Electric fan ang paborito natin pampapresko. Karamihan sa atin, may electric fan sa lahat ng parte ng bahay. Sa sala, sa kusina, kainan, kwarto. Ang iba, pati sa banyo meron. Mahalaga ring match ang electric fan sa laki ng lugar na hahanginan. Pag malaki ang lugar, malaki din ang electric fan. Pag maliit naman, ay di maliit na electric fan din. Logical lang yan, hindi ba? Tapos, pinili ko yung mababalaang na wattage para mababalaang din ang konsumo. Kapag ang electric fan naman ay nanggigitata sa dumi, nabigat ang ikot ng fan. Todo ang kayod ng motor. Siyempre, lalakas ang konsumo. Sa totoo lang, nakakadiri din naman pagkadumi nito, hindi ba? Baka masanghap mo pa mga dumi nito. Kadiri! Kaya pag ang electric fan ay laging malinis, number 1 lang ang fan speed at nakatutok lang kung saan kailangan ng ihip ng hangin, konsumo ng kuryente nito ay kayang pababain. Easy. Bayarin ko sa kuryente, bababa din. Sa paggamit ng electric fan, i-diskarte mo. I-power mo, i-safety mo, i-secure mo, i-diskarte mo. Mayong adlaw, aniano sab kita karon sa laing edisyon sa Talakayan sa PIA. Hatod ka nato sa Philippine Information Agency uban sa suporta sa Parasat Cable TV. Espesyal ang atong edisyon karon kay niya kita sa City of Majestic Waterfalls, Iligan City dinhi sa probinsya sa Lanao del Norte. And malipayon kita kay kauban nato ang Metals Industry Research and Development Center and ang Department of Science and Technology Region 10 ug ang Philippine Welding Society aron pagahisgutan kining 3-day Science and Technology Caravan for Metals and Engineering Industry dinhi sa Iligan City. So ako si Jam Rukat o kauban ka namo sa isa ka oras nga talakayan. So we are so pleased to have with us the Supervising Science Research Specialist of MIRDC, si Engineer Reynaldo de la Cruz Jr. Ato pong kauban ang Director sa Philippine Welding Society, si Director Fernando Opeda, sir. And of course, the Regional Director of DOST Region 10, Director Alfonso Alamban. And of course, sa atong lain, in front of us, we have our media friends, and we are pleased to also have with us the manager of, information manager of PIA Iligan and Lanao del Norte, si Ma'am Lori Gabule, and iyang staff. Uban po nato ang Task Force Bangon Marawi Information Center led by Ma'am Elaine Ratonil. And of course, atong media friends din sa Iligan City. So welcome sa tanan. Alright, so let's start. So first po, let's start with talking about the 3-day caravan here in Iligan City. Engineer De La Cruz, probably you can discuss with us what is the concept behind the 3-day caravan and ano po yung pinaka-goal ng caravan po ito? Before I discuss activities here in Iligan, I would like to share a little background about this S&T Caravan. This was quite young. It started late 2016. Okay, the main objective is to bring closer to the countryside. The metal in MIRDC will try to go closer dun sa countryside. Actually, we first dubbed this activity, MIRDC goes to municipalities. But yung three activities namin na na-conduct before, so last 2016, we started with Calapan City, Oriental Mindoro. So medyo mabilis yung schedule, maliit yung budget, so we had our exhibit in the middle of a public market, and yung mga seminar namin na kinonduct sa elementary and high school. So nagbago siya kasi we cannot really go yung specific for municipalities. So we dub it MIRDC goes to countryside. So we targeted the key cities in Visayas and Mindanao para mas malaki yung ma-cover naming area. So the key cities and the
provinces of each region. So actually, this is an all-in-one activity of MRDC. Of course, laging supported by the DOST. So ang main ayuda namin from the region is the Department of Science and Technology. So here in Iligan, malaki po yung naitulong ng Region 10. So we call it all-in-one kasi we normally go to regions. Parang activity namin, training lang. Sometimes, swerte na yung may training with consultancy. So, naisip ng director namin, why not try to bring, if possible, all of our services in the region? So dito meron tayong training, series of training. Actually, dito, yung 2-3 day program natin, halos simultaneously, sabay-sabay yung training programs natin. May fora, may exhibits, may consultancy. So, yung halos lahat ng services na pwedeng i-offer ng MRDC, dinala naman po namin dito sa region. Okay. So, sir, speaking of MRDC, because I believe many of us do not really know much about the MIRDC and even the industry itself, no, sa metals and engineering. Perhaps people, mga common tao, no, really do not have that much of an idea. So, sir, can you give us a brief background lang? You are the research center for the metals and industry. So, paano kayo, how do you work around this po? So, yung MIRDC actually is quite old, I should say, kasi we are now more than 50 years in service. So, this coming June, ayan na po yung 52nd year ng MIRDC. So, just like T-Box, so yan yung kilala eh. Di Pag-asa, isa ho kami sa agencies ng Department of Science and Technology. So when it comes to metals, kami po yun. So kaya yung mga field of specialization ho ng mga tao doon, so bukod doon sa administration and finance namin, so most of them doon are engineers and technicians. So when it comes to metals and allied engineering, kami po yung namamahala nun or kami yung nangingialam. Okay? So sa MRDC, with regards to facilities, starting from foundry, yung kung saan tinutunaw mo yung metal and you pour it into a mold, or just like yung mga gun parts. So from foundry, or yung we say metal casting, machining, heat treatment, welding and fabrication, surface finishing, hanggang metal testing, meron po ang facility ng MRDC. Actually, right now, medyo yung 2 years ago, 3 years ago, medyo isa kami sa swerte na nabuhusan ng napakaraming budget to upgrade our facilities. So when it comes to machining, right now, meron na ho kaming mga state-of-the-art machining technology. From CNC na 3 axis up to 5, 8 axis, meron na po ang MRDC. So, yun po ang MRDC. Not only R&D, we also have consultancy, we also design, we also metal test, we also calibrate, we also have consultancy, tech transfer, and so on. So, when it comes to metals, pagdating po yan sa DOST, kami po yung namamahala po nun. Okay, great. Sabi mong services kanina, sir, yun in-implement dito sa 3-day caravan, yung forum at sales. Almost all. Yung lahat po na pwede munang ma-apply natin sa Iligan, yun po muna yung niline up ng Region 10, Iligan, of course with the help of the metal industries here in Iligan. Okay. Let me just ask you po, kasi this program is also targeting Marawi IDPs as support to the Interagency Task Force Bangon Marawi and to help the recovery and reconstruction. So how will this help them po? Alam nyo, very timely po ito eh. Kasi di ba si Presidente Digong merong battle cry with regards, kasi ito yung tinatawag na nila na golden era of infrastructure, especially here in the Philippines. So yung team nga natin na build. So pag sinabing build, pag sinabing infrastructure, major components ho, when you build buildings,
railroads, etc., ang majority ng material dyan, metals. So very timely po to. So even na hindi ganun ka-active ang National Steel, no? So yun nga ho yung plano na pag-usapan namin dito with the local government, with the metal sector, and of course with other government agencies and the DOST. So kung hindi natin ma-revive ang National Steel, pwede ho tayong magtayo pa ng halos parehas na pwedeng gawin ng National Steel. So, lagi mag-start yan sa consultancy, information dissemination, at training para ho talagang ma-plansya kung ano talaga yung bagay na itayo dito or establish here in, not only in Iligan, but in Region 10, in Lanao del Norte, particularly. Asa lang po, in the 3-day caravan that you have conducted so far in Iligan, how was the response po? Considering po na medyo short yung preparation ng mga tao dito sa region, so I should say naging very successful po. For example, we had yesterday we have 7 training programs conducted. The first day we have 4 to 5 fora conducted, and today we had 3 training programs conducted. So sa training programs alone, more than 200 ho ang nag-participate. Plus yung fora, I should say more or less 300 po ang mga nag-participate po. Coming from the metal sector, the academe, especially with the help of MSU-IIT. So very vital po yung support ng MSU-IIT. So from their faculty, students, kasama na po yung other local governments or other government agencies here in Alright. Let's go to our Philippine Welding Society kasi pinagtutuhog-tuhog po namin itong discussion natin. And then, actually, I just learned meron pala tayong Philippine Welding Society. Sir, ano po yung contribution ng Philippine Welding Society for this caravan po? First of all, I would like to thanks to DOST, the City of Iligan, and some other partners, including PWS, to be part of this program. So PWS started with a vision, and it was composed of 12 funding members, which has started on October 1991. It was registered on September 13, 1992. And we have the following services. We have services for certification of welding personnel, welding inspector, welding engineer, and we have catering in-house training somewhere in not only in Manila, but I also going to Luzon, Visaya, and Mindanao. This year, I have also traveled because in the emergency inviting PWS always as incorporated to include welding in this program, because welding now there are so many infrastructure to build, like in Marawi. They are also welding is very important. In Manila, I have also the capacity to test 30 welders per day because I have welding facilities there for the several welding processes. The shielded metal arc welding, the GMOG, the gas metal arc welding, the flux cord arc welding, and the gas tungsten arc welding. We are catering national certificate that is the accreditation. The accreditation for the certification started from 2002 until now. So also we have servicing for going outside the country for welding competition. They are also going in Calapan, Mindoro, La Union. In La Union, the last part I'm going to Lanao del Norte, including the MRDC. So and thanks to MRDC because MRDC is always invited Philippine Welding Society because they know that Philippine Welding Society can provide
some services for welding in the industry because I know that welding is very important. This is a significant role why welding is here. Nakita po nga namin, pagpunta ko doon sa Calapan, Mindoro, meron ako doon welding competition. Uhaw sila sa technique, kulang sa technique. Yung vertical, nagiging babaliktad yung electrode. And then, they do not know the classification of electrode they are using. They are using 6013. So, I'm happy to going some other areas to teach how is PWS are doing. So that's great news po, sir, no? Kasi welding is actually it cuts across all sectors na parang siya talaga yung may metal ka naman, but how do you put it all together? So indeed your role is very big, no, in this industry, sa metals industry. Yes po. RDC, ma'am, we try to house all the metals associations. So, isa na po doon yung Philippine Welding Society. So, right now, we have 8 different metals group or association. Meron sa metalworking, Philippine Diamond Mold, aerospace. So, 8 na po sila ngayon. So, in every association, we, MIRDC, have at least 1 to 2 representative. So for the Philippine Welding Society, isa po ako dun sa representative. And medyo mayabang ng konti, no? Luckily, I was elected last year to be the president of the Philippine Welding Society. Okay? So kung meron ang government ng build, sinusuportahan po yan ng Philippine Welding Society ng weld. That's very good, sir. All right, we'll go to RD Alamban for this one. Kasi in our previous Talakayan sa RD, we always wanted to incorporate science and technology. It's not just DOST, it's the entire community. All stakeholders are involved in the development of science and technology. Do you think that this caravan proved that to be true? Na kasama ang lahat ng stakeholders po. Good afternoon, Jam, and of course our friends from the media and our stakeholders here in Iligan City. Yun talaga ang effort ngayon ng buong DOST na madala natin, ma-promote natin yung science, technology, and innovation sa countryside. Kasi we need to drive the innovative spirit of our stakeholders para maiangat naman yung economic development natin. Dahil kasi a lot of things hinge on innovation in order to be competitive and therefore contribute towards economic development. Kaya tayo dito, ang MIRDC, isa lang yan sa 21 units under DOST. So, nung Lunes nga after in the morning sila yung nag-open, takbo kami sa MSUIT, nandoon yung National Research Council of the Philippines na nag-present na ng mga programa nila at saka nag-monitor ng mga existing projects nila dito. And then last week, our very own secretary was here para doon sa Philippine Science High School na doon sa Baloy. So talagang involved yung mga stakeholders natin sa community. And then ngayong umaga naman, we had a meeting with the European Union Chamber para doon sa project ng forest product development, research and development. The last time we had Talakayan, it was a scientific meeting for Mindanao by the National Academy of Science and Technology. So ang dami talaga ng unit natin, pero yung buong direction ay doon sa pag-enhance ng awareness ng mga stakeholders natin dito sa region at saka hopefully pati yung interest nila, magka-interest nila sa science and technology. And finally, they got engaged and utilized science and technology for innovation.
Let's talk about setup, RD, kasi this is one of the programs of DOST na marami na talaga po ang naka-avail ng setup. Can you discuss that further po, RD? Yun yung last stage ng innovation, science, technology, and innovation. Yung mga technology na develop ng MIRDC, ng PICARD, ng PCHRD, PCRD, at saka other units na sinusuportahan ng DOST, yun ang ginagamit natin para ang small enterprise, yung setup kasi sa tawag doon, Small Enterprise Technology Upgrading Program. So magamit yung mga bagong teknolohiya para madagdagan ang productivity ng enterprises natin para magiging mas competitive sila, saka ma-develop sila. So talagang malaki ang tulong na gawa na ng setup sa mga regions. No? 10 years ago, when I was starting to serve with DOST, 2 million lang yung ano dito, no? Pundo ng setup sa region. Pero nakita ng mga legislators natin na maganda ang programa. Ngayon dito sa region natin, 65 million na, no? Ang hinahabol natin with the same people. Kaya talagang kayod yung mga tawa natin na hopefully matulungan yung setup, yung mga small enterprises. Yung setup sa financial assistance para na makakuha ng technology, equipment, laboratory analysis ng mga products nila, packaging and labeling, papahiram sa kanila yung pera, babayaran nila because negosyo naman talaga yun eh, pero walang interest. Para naman yung pera na binalik nila, magamit na naman sa ibang small enterprises. So basically, this is intended for the MSMEs, Yeah, micro, small, and medium micro, small, and enterprise. medium enterprise. You provide equipment po and then Provide financial. equipment, technology, medium enterprise. You provide equipment po and then Provide financial. equipment, technology, packaging and labeling, laboratory analysis, and trainings. Alright. Actually po, RD, you have a program called Science for Change. This is a brand new program of DOST. Can you discuss what is Science for Change Yeah, po? yung Science for Change, ito yung bagong program na ni-roll out natin for 2018. Actually, starting 2017. Ito yung, again, part of the direction of really enhancing awareness, interest of science and technology in the region. Pero ito naman, ang layunin nito ay para talagang i-increase yung research and development activities in the region. Kasi marami naman tayong magagaling na mga research institute kagaya ng MSU-IT. Pero before, yung mga research funds doon na nakakonsentrate sa Metro Manila. So gusto natin na lahat na magagaling na mga research institute dito, like in our region, MSU-IT, Central Mindanao University, University of Science and Technology of the Philippines, pati private, Xavier University, na pwede masuportahan sila sa kanilang research activities. So itong Science for Change, may 4 na components. Una noon yung tinatawag na NISR or Niche Research for Regional Research and Development for the region. So pag sinasabing niche, sila mag-isa talaga. Siya yung nakatutok doon sa isang commodity for research. So for example, ngayon ang na-approve sa Region 2 yung electric eel na isda. Research doon, tungkol doon. Sa Region 8 naman siya, mulos, yung parang, alam mo sa Bisaya yun, parang kinason. And then, dito, we're looking at several commodities. Meron na tayong na-approve sa Central Mindanao University, livestock, especially on cattle. And then, we're still looking at other aquamarine products like mga high-valued na mga commodity like econoderm, pero sa Bisaya yun, bat. And then we have abalone and also pigik. No? These are very expensive aquamarine products. Kung ma-develop natin ng technology to replicate, to multiply, mas mabuti sa atin. Another component is RD lead. Alam natin na minsan kulang ang expert dito
na makatutok sa isang commodity research. So pwede tayong kumuha ng mga expert, no, sa labas ng bansa or kahit yung sa lokal. Then another one is CREDEL, or collaborative research between academe and industry. So ano yung need ng industry, ano yung gap doon, pwedeng gawa ng research ng academe para ma-address yung gaps doon. And the other one is business innovation through science and technology. Ito naman, in-house research ng mga industries, ng mga enterprises. Ibigay ang pera doon sa enterprise, sila ang gagawa ng research in-house with the guidance of the academy. So we're hoping na ang dalawang objective nito, regionalize research, at the same time, strengthen academe and industry linkages. So, alright, medyo marami ang ating na-discuss for this afternoon. No? We'll open our floor to the media. By the way, let me just acknowledge our media friends who are here. We have from the City Mayor's Office, City Info Office, si Ma'am Jessa May Layson at Mary Chris Tumimbang. We also have from Philippine Daily Inquirer, Richel Umel. We also have from PBS, Radyo Pilipinas, Dandy Macarambon. We also have from Manila Bulletin, Ma'am Bonita Ermac. And we also have from DXIC RMN Iligan, Jenner Cabanday. And of course, Radyo Pilipinas, Ma'am Biema Minyoza. So, alright, our first question will come from Richel Umel of Philippine Daily Inquirer. Magandang hapon po sa ating mga VIP sa DOST. Ako po si Richie Lommel, correspondent sa Philippine Daily Inquirer and Reuters. Sir, I hope my question won't become an, shall we say, out of bounds the question, but let's talk about reality. My question will focus on the process of pagbangon ng Marawi. As a backgrounder, ang mga kapatid nating mga Maranao sa Marawi ay number one, mataas ang kanilang entrepreneurial skills. Mataas din ang kanilang experience in terms of craftsmanship, lalo na mga taga-Tugaya. Marunong sila maggawa ng agong, marunong sila maggawa ng baul at iba pa. Ngayon, if you want to help, if the DOST is intent to help pagbangon sa Marawi, lalong-lalo na sa mga directly affected na Maranao sa ground zero, ano bang pwede may tulong natin in terms of skills development as far as metal industry is concerned? Like for instance, itahi natin yung kung kaya natin turuan sila sa pag-welding at anong craftsmanship ang pwede na ma-apply to the metals from the debris after the 5-month skirmishes and bombings in Marawi. So paano natin mapakinabangan ang mga metals doon? Kasi ang nangyari ngayon parang for junkyard lang. So iba ang magkapera lang yung investor ng bumili ng mga junk materials from metals. Ano bang pwede natin na in terms of creativity, skills and manpower para naman maybe the training itself like welding, it will take time para ma-master nila, but pagbangon sa Marawi, ang rehabilitation will take 3 years. I think the way I see it, may oras pa na bigyan natin ng halaga ang ating mga directly affected na Maranao. Thank you, sir. Totoo po yung sinabi ni Sir Richel. Actually, ang MIRDC, before I entered MIRDC, that was last 1990. So that was almost 30 years ago. Meron na ho kaming nadatnan na project na ginawa here in Lanao. Particularly
doon sa Tugaya. So alam naman natin na bukod doon sa mga baol, yung famous sila doon sa yung sa brassware. So yung mga gongs and so on. So actually, nakapunta kami doon Isang team kami to visit and talk with the Tugaya folks there, no? So pagdating po sa metals, ayun yung mga possible naming maibibigay. In our small way na pwedeng naming tulungan sila, kasi alam naman natin yung entrepreneurship parang, kumbaga sa parang family business nga sila nag-start. Diba, sir? So with regards dun sa mga Maranao natin, parang matagal na rin ho naming natutulungan yung grupo po nila. So, pagdating naman ho sa pagbangon ng Maranao, yung quality po kasi ng metal, depende po So, lalo na kung i-rebuild natin yung Marawi, dapat ho, ayusin na ho natin ng tama. Okay? So, right now, even yung construction side, no? They take seriously na yung welding. Pagdating sa welding. Okay? Kasi bukod sa sinasabi nilang para maintindihan ng lahat, yung tinatawag nilang building code, actually, sa construction, marami pang dinadagdag na mga standard. Like yung sa lindol, kailangan makapasa siya. For your information, sa Singapore, right now, they are trying to replace yung structural steel na ginagamit na carbon steel, and they are trying to use yung tinatawag nilang high-strength steel na low alloy, low carbon, wherein yung size ng beam, yung size ng mga bakal doon sa construction, liliit na siya. Okay? At gusto ko ring i-share yung trend ngayon kasi, pag sinabi kang modern city, dapat yung city mo marirecycle. So, ano yung marirecycle? So, for the construction industries, they limiting the use of concrete. Kasi ang uso ngayon, especially sa Manila, hindi na kami mag-go-own doon ng lupa. So condominiums na, and condominiums are just list of lot na pwedeng tumagal ng 25 to 50 years, no? Just like yung buildings natin sa Ayala, after 50 years noon, wala nang pakialam yung may-ari ng building. Sisirain na siya. So ano yung mga material na pwede nating ma-recycle para hindi matapon lahat sa basura? So yan ho yung magandang example. Number 1 ho dyan is yung metals. Number 2 dyan, kung mapupunan ninyo, tingnan nyo sa Robinson's modern building na to, marami na siyang glass. So yun ho yung trend, nare-recycle na siya. When it comes sa skilled naman, so tama po si Sir, medyo matagal ho nating babangunin ng Marawi. Especially yung Marawi City, no? Kasi talagang sirang-sira siya. Pero may mga potential ho tayong maiambag sa pag-develop ng skilled ng mga tao. So especially yung sa construction site, especially yung mga welders. So kung ang TESDA merong mahabang programa, so pwede ho nating reinforce yan ng mas maikli pang programa. From 1 week to 1 month training, equipped na sila to pass certification, not only the national certification, but also international certification. So ang Philippine Welding Society, right now, we are working with the ASEAN Welding Federation. No? Very active po ang Philippine Welding Society dyan. Actually, one of the founding member ang Philippines. So, we will try to bring in yung certification ng Asian Welding Federation na recognize ng buong Asia at yung certification niya ang magre-reflect ISO standard. So, paano yan? International standard plus yung ASME, yung American Society of Mechanical Engineers, pumayag po na mag-reflect doon sa certification nila yung ASME na standard. So, meaning, pati sa ibang industry sa Amerika, i-recognize na yung lisensya ng welder. So, not only welder, Philippine Welding Society also have licensure for welding engineers.
pati ho inspector, ang welding engineers is based sa Japan Welding Engineering Society. Ang inspector namin is based sa American Welding Society. So medyo iba yung dating, international yung level niya. So nandun po lagi ang DOST, MIRDC, particularly pag metals, nandun po lagi ang MIRDC. So kahapon lang ho kami nag-usap ng local government together with the vital industry personnel or person here in Iligan. Ang dahil na ho nilang plano. Actually, parang balak na nilang dalhin yung na-develop naming train dito sa Iligan City. So, marami na ho sila talagang plano from hindi na, actually not steel making, no? Siguro from billets, gagawa tayo ng raw material ng steel for the construction of Marawi hanggang metal finishing. Like, isa nga sa na-identify nating technology dito is yung hot dip galvanizing. So, surface engineering to wherein i-coat mo siya ng zinc to have a better resistance sa corrosion para tumagal po yung ano natin. So, posible hong marami tayong programang maitutulong dito, particularly in building up, again, yung Marawi City po. Dagdagan ko lang yung ni Engineer Ray. Kahit noong nasa stage pa, nandoon na yung DOST kasi yung ibang technology ng DOST nakatulong din doon. No? First, nagsawa na yung mga evacuees natin ng sardinas at saka noodles. Mayroong technology ang DOST na ready to eat arroz caldo. So yan ang ginawa natin na dinistribute doon. Now, ang safe drinking water was also a problem. Mayroong technology ang DOST, yung ceramic water filter na deploy din natin sa mga evacuation centers para mawala yung danger ng contamination ng water supply. And then, kahit sa psychosocial, tumutulong yung SEI, yung Science Education Institute. Kasi ang daming psychologists doon, tumutulong doon sa mga evacuation centers. Then, meron din tayong yung vegetable production sa Pantar na evacuation center, nakapasok din tayo ng tulong doon. And then ngayon sa rehabilitation naman, sa building up, nandito yung mga kasama ko sa DOST, si Provincial Director Dibot Sullivan at saka si Kin. Sila yung nag-package ng mga proposals para sa livelihood na sinusupport natin sa DTI. For example, yung technology ng Forest Product Research Development, yung do-it-yourself bamboo shelter. Alam namin makakatulong yun kasi ngayon, ang sa record natin, about 70,000 displaced families. Siguro mas madali matugunan yung mga shelter na concerns kung merong ma-apply natin yung technology, no, ng bamboo shelter. At saka kahit maraming tayo mga kapatid na maranaw na mga negosyante, pwede rin sila mag-produce ng bamboo shelter na yun kasi knockdown yun, pwede nilang ibenta sa Marawi itself. No? That's one. Another one is yung Maranao collection, yung weaving ng lanting is also being packaged right now. Marami pang ibang livelihood projects na tinututukan natin. No? So, hindi nagtatapos yung magpapatuloy yung tulong natin sa hanggang ma-rebuild din yung Marawi. Of course, may pahabol po si Sir Fernando Opeda. May add po siya doon sa question. In addition po sa sinabi ng ating director, na sinasabi nila kung paano makakatulong doon sa Marawi in rehabilitation, this area. So, napakalaki po ng infrastructure na ilalagay doon. So, sinasabi nila na yung mga gigibain doon, ilalagay nilang, ibibigay nilang sa junk shop. So, tama din ang sabi ng aking boss na pwede pa sigurong piliin yung mga material na pwede pang gamitin na hindi naman talaga
pwede pang may guarantee pa. Kasi lahat naman ng material, merong tenure yan. After that, pwede mo nang di gamitin. So siguro, sa haba ng construction at hindi pa naman yun, kumbaga expire na kung sa pagkain, pwede pang gamitin yon. And most, gusto kong ipaabot po, I am highly recommended na siguro yung construction ng Marawi, highly recommended na yung welder na magwe-weld ng mga I-beam or anything na iron, carbon steel, dapat certified welder. Mas mahalaga po yon kasi para masigurado yung structure ng itatayo sa Marawi. And then, pwedeng lagay natin ng inspector to supervise habang ginagawa yung trabaho until matapos. And then, kung ginagawa ng engineer na related to welding, kasi napakahalaga po sa structure ng isang welding. Malaking tulong yan. Lahat ng klase ng industry, lahat ng level ng sa fabrication, may kasaling welding yan. Itong Marawi, ang kailangan nila talaga welding. Kaya andito po kami, tutulong kami. So kalabitin kami ng City of Iligan. So ang Philippine University, they are commit for welding works para makatulong po kami dyan sa Marawi. Wow, okay. So, nag-offer na yun ni Sir. Alright, thank you for that, Sir. Our next question will come from Ms. Dandy Macarambon of Radyo Pilipinas. Sir, sa FIBIDEC, I was informed by former Mayor Attorney Franklin Quijano, who is now the administrator of FIBIDEC, na may available nakastock sa FIBIDEC yung, tama ba yung processed ore or something, tons of ore nandyan sa FIBIDEC. This is a material for processing sa metal. Paano natin i-harness yung availability ng supply in relation sa pagbangon ng Marawi if we intend to construct a strong structure, metal structure sa mga itatayong mga buildings sa Marawi. Second thing, yung global steel until now sleeping giant siya. Di pa natin alam kung babangon ba uli yung global steel with the pressing needs sa mga metal works at metal fabrication sa Marawi. Can we build a new billet shop to melt those ore and integrate into one product of metal para masuportahan? And then, yung mga sinasabi mo, sir, na mga welders na highly certified, kaya pa ba mag-train ng Maranao para may, sa sinasabi ko ahead, na para matulungan natin yung livelihood, at the same time, i-train sila na a very efficient and effective welder para papasa sila sa kung isa lang man sila sa long term or medium term na construction. Yun lang po, salamat. I'm very familiar with FIBIDEC. Yung sintered ore, yun ang pinaprocess ng Philippine Center Corporation na nag-i-import ng raw ore. So nakakontrata na yun na pagkatapos nila ma-process, ni-export nila doon sa mga steel mills sa Japan na which is also owned by Philippine Center Corporation, yung mother unit niya. So baka malayo pa yun kung tingnan natin sa value chain, malayo pa siya doon sa kailangan ng immediately for rebuilding. So baka may alam si Engineer Ray doon. Ako po, personally speaking, kasi graduate din ako ng metallurgical engineering. So, being a graduate of metallurgical engineering, maganda ho talaga sa isang bansa, merong steel making. May blast furnace na tinatawag. So, yung meron tayong kakayahang gumawa especially ng bakal, yung tinatawag nating steel. Pero personally, hindi ko po, kasi malalim na ho yung nangyari sa dati nating National Steel. Ako mismo hindi ko ho masasabi kung ano na yung tatayuan talaga ng National Steel. Kasi ang isang malaking issue yan parang dumaan na ho siya sa iba't ibang private companies. So hindi nga ako ngayon nakapasok dyan. So hindi ho natin alam kung
pwede pa ba talaga siyang gamitin? Kung pwede man gamitin, baka may kailangan pa tayong baguhin or bilhin ng bago. Or baka totally kailangan i-junk natin yan. Just like yung usapan natin sa yung sa Bataan Nuclear Plant. So, being an engineer or a science guy, maganda rin talaga yung meron tayong nuclear plant. Kasi kung mag-i-internet tayo, sinasabi nila, yan ang future ng energy. Yung mga gamunggong nuclear na yan, pwedeng magpailaw sa pagkalaki-laking populasyon. So nagpunta nga kami sa Taiwan, nagulat ako, yung place ng nuclear plant nila, pag clear yung sky, kita mo yung Pilipinas. Oo. So sabi ko sa isip ko, bakit hindi natin tunuloy yung nuclear plant? Kung natatakot tayo sa tinatawag na meltdown, bakit yung ibang kumpanya pag nag-meltdown, hindi natin nare-realize na ang Philippines ang unang-unang maapektuhan ng meltdown nila. So, ideally, okay sana na may blast furnace. Kailang dapat pag-aralan po nating maigi kung dapat ba talagang ituloy or hindi especially itong National Steel Corporation natin. When it comes sa mga skilled worker, particularly sa welding, alam po natin na isa sa number 1 na nagsusupply ng welder sa buong mundo, Pilipinas. So marami po tayong mga Filipinos welder na nasa labas. So hindi ho natin sila masisisi. So meron na silang lisensya, pero hindi sila magstay dito kasi yung sinasabing greener pasture. Pero kung masasaturate natin yan, at tama ngayon, meron tayong K-12, kaya ang Philippine Welding Society tsaka MRDC, we try na ma-impluwensyahan kagad yung mga bata pa sa yung tinatawag nating senior high school. Kasi meron na kurso sa senior high na pinapakilala na yung metal, like machining at saka welding. So, at those early age, sana ma-impluwensyahan natin na hindi nakakatakot yung ganitong klaseng mga trabaho like welding. Hindi mainit, hindi talaga mahirap, kung alam mo lang kung paano siya gagawin. Okay? Kasi laging sad story, ma'am eh. So, may papasok na welder, babae, ang istorya, single parent. May papasok na graduate ng engineering, graduate ng nursing, dahil walang mapasukan, mag-aaral ng welding. Oo, kasi iniisip nila, yung during their studies, mahirap yung welding. Pero isa sa pinakamaganda pong profession yung welding. So, hindi lang welder po yung sinasabi ko, kasi pag sinabing welding personnel, marami po yan. From helper fitter up to engineers, nandiyan po yung welding. So, pero, take note sir, hindi ho lahat ng bata or hindi ho lahat ng tao pwedeng maging welder. Kasi mahirap po yan ang profession. Psychomotor. Kahit gusto ng utak mo tsaka ng puso mo, kung hindi kaya ng kamay mo, hindi ho kayo pwedeng maging isang professional welder. So, dapat alam din natin yan na pag sinalang natin halimbawa yung grupo ng mga Maranao, i-assess kagad natin kung sino talaga yung may potential. So, wag tayong mag-worry kasi marami naman din hong neighboring provinces na pwedeng support to build Maranao. So, marami na kaming alam na mga syudad at saka municipalities dito malapit sa Marawi na pwedeng tumulong para sa demand ng workers pagdating sa construction or infrastructure. Alright, thank you, sir. Our next question will come from Dandy Macarambon of Radyo Pilipinas. Mayong hapon, kanatong tanan, kanang hapon sa lahat. In terms of supply and demand ng metal dito sa atin, how abundant we are in terms of metal supply. And pangalawa po na tanong is, marami na pong mga kababaihan ngayon na pinasok yung welding. How do we empower our women welders in terms of dun sa pagbibigay ng prioridad sa training and also sa trabaho. Ayun.
So, yun po ang aking mga tanong. At kung masasagot po mamaya, aside from research and training, do you also provide financial support dun sa mga maliliit, no, na mga negosyante on metal, no, na nagdinegosyo sa metal? So, yun po. Thank you. Yung supply talagang kulang tayo sa metal. Lalo na nung nawala yung national steel natin. And sad to say, yung mga pumapasok na bakal, tawagin na po natin yung karaniwang metal na ginagamit natin dito, bakal. Imported po halos lahat yan. Kasi wala naman po talaga tayong steel making dito. Ang mahirap po niyan, yung pumapasok na bakal dito, pasingtabi na po sa mga incheck. Medyo ang binibili kasi natin na bakal is yung talagang mababa ang standard. No? Ang problema, mababa na nga yung standard, gagamitin pa ng mali dito sa ating industriya. So, yun ho yung isa sa isang malaking problema natin. Pero kung yung raw material na yan, kahit galing sa labas, kung tayo mismo yung magpo-process pa, meaning, pagka meron tayong plates or sheets, gagawin natin siyang farm implements. No? Yun yung magiging malaking impact sa Pilipinas. Gagawin nating lokal yung mga farm implements, hindi na tayo magpapasok ng mga imported farm implements. So, ginagawa na ho yan. Palakpakan po natin ang Mindanao kasi meron pong bagong grupo na ginawa ang Mindanao para sa agricultural and farm implements. Ang isa ho sa mga officer na andito po sa Iligan. Okay? So pagdating naman ho sa pa ho yung tanong, yung sa mga babae. Actually, medyo hindi na ho bago na ang mga babae sa metal sector hindi na pinapapasok. So, sa metal sector, the industry is treating the female equally with the men. Actually, pagdating sa welding, pasensya na sa mga lalaki, talagang magaling at pirmis yung kamay ng mga welders. So, do you know yung TIG welding? Tungsten inert gas welding or GTAW, gas tungsten arc welding. So, that kind of process is one of the highest paid welders sa buong mundo. If you know TIG welding, isa ka sa potential na yumaman sa welding. So here in the Philippines, for example, if you go to EEI, AGNP, no? I should say, kahit hindi majority, 50% of their TIG welders are females. So, sa metal sector, we treat female equally with men, with male. So, wala hong problema. Pagdating naman ho sa huling tanong nyo, yung pondo, parang ako nararamdaman ko na ang MRDC, hindi ho namin kaya talaga. Pero dahil pamilya kami ng DOST, marami ho tayong pwedeng makuhang pondo sa ibang ahensya at sa mismong main DOST office namin. Bakit po kayo lalayo pa? Nandito naman si Director Al. Baka yung mga barya-baryang milyon, si Director Al na ang bahala dyan. Okay? Salamat po. Ang metal industry, sa setup, isa yan sa priority industry. No? Pero doon nga tayo nakatutok doon sa value-added na mga production ng equipment manufacture, kasi doon malaki ang value adding especially for the small and medium enterprises. Kasi yung doon sa downstream industry, medyo high investment yun, no? Galing sa ore, sa birit, medyo high investment yun, no? Pero dito sa equipment manufacture, merong isa sa priority talaga metal and engineering. Pati na sa research, no? Tayo ang hub, sinabi ko nga nung opening, ang Region 10 ang hub ng design, engineering, and equipment development sa research and development. So,
meron din tayong pupunduhan ng mga research on equipment development. Actually, sir, parang pagdating sa medyo malalaking investment na equipment, doon makakatulong ang MIRDC. Kasi medyo nag-upgrade kami ng facilities. So kung ang industry nyo rito, walang ganong klaseng equipment, anytime you can go to MIRDC to process yung product na gusto nyong i-process sa MIRDC. Yung presyo ewan ko na So madali naman pag-usapan. Especially government to government ng pinag-usapan and to build Mindanao and Marawi. So parang hindi siya magiging isang malaking problema. Yung sa babae ng mga welders, I had an opportunity to visit yung mga equipment manufacturer sa Tuguegarao, Cagayan. Halos lahat ng mga welders babae. Kasi talagang sa intricate design, yun ang galing ng mga babae. Kasi sa amin, yung kung welding competition, sometimes they are catering twice a year in Manila, babae ang nagcha-champion. Totoo po yun, napakarami. Pero sinasabi po nila ni Sir kanina na wala nang time ang Marawis para i-retrain o i-upgrade yung welder na para ma-certified. Pero may time pa po siguro. Kukuha tayo nung hindi from zero. Yung may mga skill na, and then i-upgrade na lang. Saka si-certify. Pag na-certify na po yun, pwedeng gamitin mo yan dyan sa Marawi. Basta ang champion po is babae. Magagaling po ang kamay ng babae. Kaya pwede pong ang babae i-develop din. Kaya lang ang problema sa babae, hindi po yan tinatanggap sa overseas. Kasi ayaw po ng overseas na babae may pumapasok. Locally, tinatanggap po ang employment. Hindi pasmado. Patience. Okay po. Alright. Thank you po. By the way, we'd like to acknowledge Irma Bosa of Philippine News Agency. Ma'am Irma. Okay. Hello. So, sir, by the way, how is the status of the metal industry in Region 10? Is it a big industry po sa Region 10? Subsector, no? Sa yung equipment manufacturers na yan. No? Then, meron ding, anong tawag doon yung sa nag-ano ng steel bars. So, meron din sa construction na medyo malalaki. Hindi na sila microns, hindi na sila small and medium. And then, sa equipment manufacturers, merong for food processing, merong sa grains processing, meron din sa farm equipment. Yun ang mostly ang presence nila dito, no? In fact, sa grains grains processing, yung market ng Region 10 umabot hanggang Tuguegarao, umabot hanggang Isabela. So, malalaking mga grains processing, yung sa rice mill, sa yung mga dryer. And then sa food processing, usually the general use like grinder, yung ibang food processing na equipment. Alright, thank you po, sir. The Welding Society, do we have any statistics on how much or how many are the welders in the country, and how does it contribute po sa parang yung sa employment? Do we have a lot sa country natin sa in welding po? In reality, ang welding, there's so much Filipino welder na best. Kasi yan na nga ang kinukuha. Yan gustong-gusto ng ibang bansa kasi disiplinado and then masipag. Pero pagdating sa employment, halos 30% pag na-certify na nawawala na. Kaya ang kailangan dito sa atin, continuous training. Kasi mawawalan tayo ng welder. Kung palaging, pag na-certify ng welder, after a month, nasa overseas, kawawa ang Pilipinas. Kaya iniisip ko palagi, continuous training. Gaya ng ginagawa ng TESDA na meron silang training all over the Philippines na ginagrant na free. Do we have any more questions from our media friends? Calling once, calling twice. All right. So, by the way, this caravan in Iligan po, this is not gonna be the last caravan.
hopefully. Within this year po, ay ilang pong cities ang plano niyo pong puntahan? We targeted 4 eh. So we had just sa Tagum City, Davao del Norte. And ang venue was their famous City Hall. Maganda po eh. And it was participated not only by Davao del Norte, but also yung Davao City tsaka Compostela Valley. So maganda ho. So tina-target ho namin dalawa pa. Maybe for the second semester. Meron tayong forthcoming activities na nagpo-promote din ng science, technology, and innovation. Kasi next month, July, National Science and Technology Week na. So, ang maunang mag-celebrate buong Mindanao, magkaroon tayo sa Davao. And then, nationwide, sa Manila yan. And then, sa September, dito sa atin, sa Malaybalay. Yung National Science and Technology Week, magsushowcase yun ng mga various technologies na sa iba't ibang sektor, no? Like science for the homes, science for school, science for cities, science for health. So, may iba-ibang application ang science. Kaya nga, umaabot kami ng 20 units. Kasi habang natutulog ka, science is at work in the environment. Lahat yan. So, yun ang ipapakita natin and we're going to promote that. So we expect a lot of activities from DOST, no? Not just sa MIRDC, but the entire DOST Region 10 for... we have another question. Yes po. Okay, Ma'am Elaine Ratonil of PIA. From a concerned citizen. So regarding raw materials gina-export, do we regulate yung pag-export sa mga raw materials, mga metals like nickel? Specific na raw materials yung mention because generally ang thrust sa government is really to encourage export. Encourage talaga natin ang export. Ang dimension director is nickel. Nickel. Special. Nickel. Yung pasar nga natin, wala na yung copper smelting eh. Hindi pa nga din tayo nakaka-build ng nickel. So sayang nga din po kasi nung nag-aaral ako during my college days, sabi nila, Philippines is the second largest deposit ng nickel, particularly sa Surigao, no, sa area ng Surigao. So siguro po ibang ahensya yung pwedeng makapagsabi ng tamang sagot para sa tanong na po yun, no? Siguro pagka sa mining, DNR ang isa sa unang dapat makialam niyan. Pangalawa, yung import-export dyan is baka yung sa trade natin. Then, NEDA siguro sa mas mataas para ho makita yung true picture. Okay, thank you. Will come from the Management Office of PIA Iligan. Sige po, Ma'am Good afternoon. Thank you for the participants and also the media for coming. Okay, my question is about scholarship. I'd like to address this to the Regional Director of the DOST. Ano po yung mga privileges ng mga scholars natin at saka right after their graduation, say, mas priority ba for them na ma-hire agad? Sige. Before I answer that directly, may isa ako nakalimutan pala doon sa Bangon, Marawi. After na natapos na yung siege, meron tayo kaagad 200 scholars na sa Marawi, yung mga displaced na residents of Marawi. 200 yun. Wala na exam. Hindi na pinadaan na exam. Basta na-qualify lang sa grade nila na walang bagsak. Scholar sila, 200. Plus 30 scholarship for masteral and PhD. Para yung teachers naman nila madagdagan yung knowledge and skills. Now, sa scholar natin ngayon, first we'd like to report na after rest of about 2 years because of Key Plus 12, yung mga bagong scholars natin umabot almost 9,000, no? Bagong scholars all over the country. Dito tayo sa atin, maabot tayo almost 500 dito sa region. So yung mga privileges, of course, dapat we support the
tuition fees to some extent. Magkano yan po? 10,000 maximum. And then, para na itong mga pensionado, 7,000 a month allowance. No? And then, meron sila mga book allowance, uniform allowance. No? So, of course, bago sila pipirma ng kontrata sa amin, kaya umiikot sila bibot at saka yung ibang kasama namin sa DOST para malinaw sa mga scholars natin na kailangan mag-serve sila sa Philippines after graduation. Kaya nga nagkaroon tayo ng scholarship kasi gusto natin na madagdagan ang human resource sa science. Kaya hindi pwedeng pag-graduate, abroad ka agad. Mag-serve muna. No? Equivalent to the number of years na na-avail nila yung scholarship. Para naman matulungan nila ang bayan na nagpapaaral sa kanila. No? Yun ang return service. Hindi muna mag-abroad. No? So, yun lang gusto namin na ano man yung natutunan nila during scholarship days nila, ma-apply nila when they are working already. Pahabol, one very last question daw po, si Richie Lumen ng PDI. Kasi I'm getting interested on the potential trainees, a group of Maranao women na na-imagine ko mag-wielding. Because I am contemplating now on writing a story about the success of Maranao women na babangon sa Marawi. Di ba? So, sir, paano ba ito? Who will do what sa screening from step 1 until ma-screen at masalang na sila for training? May assign ba kayo na committee or team na mag-screen? Dito sa IIT, if I'm not mistaken, may mga magagaling na mga estudyante dyan, nagwi-wielding. Either Maranao siya o Christian, baka pwede din maka-pick up ng mga skilled students na sa technology. Thank you. Okay, thank you. Yung minimum requirements sa welding before you start, masyado hong mababa talaga eh. Pero yung sa akin, para mas ma-improve yung bata, mas gusto ko siya at least high school graduate. Oo, kasi alam naman natin na if you are a welder, hindi lang paghihinang ang dapat malaman mo. You need to have basic metallurgy, basic electricity, lahat ng basic meron siya dapat. So, pwede naman din na out of school youth. Pero if we want really to professionalize welding, so mas maganda ho sana yung entry level niya is at least high school graduate siya. Ayun, pwede na ho yung sa K-12 na yun. Actually, kahit yung wala pang K-12, yung gumraduate na ng high school na walang trabaho ngayon, hindi makapag-aral, pwede ho natin siyang depende ho. Sa amin naman ho kung ano yung gusto ng region ninyo, dun ho maggagawa ng move ang MRDC. Of course, with the help of DOST. So, kaya nga kanina, meron kaming mga training evaluations. So, pinalalagay ko na lang yung mga training requirements nila. So, para yun ang isasabit namin kay Director. Yun pala, may maraming interesado dito sa ganitong fields. Alright, thank you so much. So, daghan tag nakatunan for this afternoon's talakayan. Daghan na ito na-discuss. And I'm happy about this caravan spearheaded by MIRDC and DOST. And we also learned nga dako ang paningkamot sa atong gobyerno aron dili lang ang kining topic, it's not just in Manila but also here in our region. So, and also this is a challenge for us to heed to modern times na we have to move with the evolution of technology, and it's a good thing and that we must appreciate. So, salamat kaayo sa DOST for this opportunity to discuss their good news dinhi sa atong talakayan. Dako po nato pasalamat sa atong media friends nga niya karon mi suporta og sa atong mga avid televiewers sa ilahang tagsa-tagsa kapanimalay. And of course, dagang salamat kanunay sa PIA Cable TV. Sa ngalan sa mga Regional Director Franklin P. Gumapon, kini si Jam Rukat. Dagang salamat sa inyong kanunay nga suporta sa talakayan. Hangtod sa sunod nga edisyon sa talakayan sa PIA. Salamat ug maayong adlaw sa tanan.
Konsumo ng kuryente, kayang pababain. Easy-easy. Okay ang pag-off pag hindi gamit. Pero sa pag-unplug, kuryente mas hindi sayang. Aircon, 25 degrees lang para lang hindi mainitan, hindi para ginawin. Malinis ang electric fan, hindi hirap ang motor, less konsumo. Sa pagpili at paggamit ng kasangkapan, I-diskarte mo. I-power mo, i-safety mo, i-secure mo, i-diskarte mo. halos lahat tayo may refrigerator sa bahay. Imbakan ng mga pagkain natin para manatiling sariwa ito. Para din malamig ang ating inumin. Sa bahay, ang ref namin regular ang pag-defrost ng freezer. Pag pinabayaang makapal ang yelo, yung ikot ng hanging nagpapalamig, nahihirapan. Entonces, nahihirapan ang motor. Entonces, lalakas ang konsumo. Sinisipat din naming maigi ang mga gasket ng pinto. Kailangang malinis at walang sira ito. Para lapat ang kapit ng pagkakasara, para walang singaw ng lamig. Parang tayo lang yan. Ayaw ng singaw. Pero sa labas ng ref, mainam naman na may maayos na singaw. Hindi ng lamig, kundi yung init. Dapat malinis at maayos ang condenser coil. Dito kasi ang singawan ng init. Kaya pag may nakikita ako nakasampay dito, inaalis ko para hindi hirap ang pagsingaw ng init. Bawas hirap sa motor. Imagine din kung super kapal na ang dumit alikabok. Aba, ay trap ang init. Hirap ang motor, dagdag konsumo na naman. Last but not the least, ang ref ko nakapwesto din sa hindi naaarawan. At maikwento ko lang, nang binili ko pinili ko mas mataas na EEF o Energy Efficiency Factor para mas mababa ang konsumo sa kuryente. At dahil sa lahat ng ito, konsumo sa kuryente napababa. Bayarin ko sa kuryente, bumaba. Sa paggamit ng refrigerator, i-diskarte mo. I-power mo, i-safety mo, i-secure mo, i-diskarte mo.